Okay, good morning. Yan, Monday na naman. Adobong saluyot tsaka kalunay. Naghalo ko na yan. Okay, yan. Alokbati. Store. Kalunay ulit. Ampalaya. At kalunay ulit. Pamilya kalunay. May luya. Tapos yung adobo. Itong saluyot. Yan natin yung palaya, spinach, okay na yan. Ayan, ayos mga. Apo, yan o. Alokbati, ampalaya, kalunay, pinaghalo-halo natin yan. Power food. Malunggay lang kulang. May saluyot din. Yan. May kalunay. Ilocano. Superfood. Kalunay, ampalaya, katuday, saluyot. Mga tayo amin na po. Superfood. Ilocano. Mangan-mangan. Papigsa. Ayos. Silis. Sis. Anong ginagawa mo? Picturean tayo doon. Sa sindak. Sign tayo dito. Downey Medical Center. That's it. Nakapag-sign na tayo. Okay. Tapos na naman ang trabaho. Alas 5 na. Pero may araw pa. Oh. Yan. Tara. Mag-mall naman tayo ngayon. Mag-mall. Pasyal-pasyal lang tayo. Lakad-lakad tayo. Mag-mall tayo. Para ano. Tara sa mall. Mall. Nice bike. Paset ko ulit itong ano ko. Itong watch ko. Hindi ko mai-set. Paset natin ulit kasi Pilipinas time to eh. 9 in the morning.
Hindi ko maiset. He will be here. What time? Tomorrow he'll be here at 2:45. 2:45? Yeah. Onwards? Like 2:45 till what time? Closing 9 p.m. Ah, okay, that's fine. Can I check the stainless one, please? How much is it? 440. Man. This is my next target. They're good, nah. Can I try it? Ah, big. Very good. Stainless. I'll wait for Christmas. Yeah. Okay, dito ka lang. Yeah, Uniqlo. Stick cute, huh? Ito yung mga t-shirt ko na binili. Binek. Oh, nagmura siya. 9. Sa akin, $14 something. Ito yung binili ko. Verisum. $14. May ganito na ako. Or just pineapple na lang. So may mix? Yeah. What do you usually mix with pineapple? Which one is good? I like the pineapple. This one? Melon? Cucumber. I'll try pineapple. Gusto mo no? Yeah, mix. Pineapple and cucumber? Yeah. The pineapple and cucumber? Thank you. Pero maganda ang design. Island Pacific. Ayan. Cerritos. Bili tayo ng isda. Tsaka isda. Island Pacific Seafood Market. Halo ka, ha? Special na mamahaling mga isda yun na ano. Over na. Hindi lang. Ensalado. Ate. Mega. Pang swerte ka niyan. Pindot mo. Yes. Yeah.
pa. Isa pa ulit. Pindot. Yan. One. Meron pa? Saan ba? Yung balance mo? Ano bang balance? Ayan. Power. Yes. Power? Ano ba kinuha mo? Hindi ako kumuha. Ito lang. Yes. And then isa pa. Yes. Okay. Let's go na. Saan yung 30 ano? Bahala mo ah. Yung prito. Yan. Pinakuluan ko. Ayun, ikot-ikot siya oh. Isda yan. Yan. Tinanggal ko muna yung gulay para hindi siya malamog. Pagka malambot na at nagkutay-kutay konti, mas masarap. Ding-ding. Para pumasok yung laman. Yung lasa. Ikot-ikot siya oh. Prito yan. Kaya ulit. Okay, recycle lang ang ating dinding. May prito tayo ng isda. At yung gulay natin kanina, yan o. Yung sabaw lang ginawa natin para lagyan natin ng isda. At may sausawan na bagoong patas. At may paksiw na isda na talong. Adobong saluyot. Yan. Ilocano superfood. Recycle. So ito yung alokbati, saluyot, tsaka ampalaya. Kinuha lang natin yung sabaw. Ilalagay natin dyan. Yan. May luya. Ayan o. Yan. Kutay-kutay na ang isda. Pwede na yan. Halo na natin ating dinding. So eto na. Ilagay na natin ng isda. Ayan. Recycle yan. Recycle. Tapos yung sabaw. Yung isda. Yun. Recycle yan. Gulay, alokbati. Ngayon may isdang prito. Kain na. Ayos. Okay, ito yung mga recycle na gulay. Muusok-usok pa. Yan, alokbati. Ayan, oh. Yan. Pampalinis ang tiyan. Ayan, nalagyan natin ng prito. Okay. Yan, recycle lahat yan. Sarap yan, oh. Yeah. Tapos may bagoong ka. Ayos. Oh, kain na, bossing. Kain na, kain na. Kain na. Kain na. Kain na, puros gulay, Ilocano. Mangan. Ayan o. Kain na. Recycle. Pagong. Masya. Pagas muna tayo dito sa Costco. Pagas muna tayo. Pagas tingnan natin kung magkano ngayon ating magagasto sa gas. Yan, almost empty na kasi ang ating gas.
So, pag-customer tayo. Costco. Tin sa gas. Only 4. Grabe. Maabot na siya ng 80. But best of all, it only takes 2 minutes a day to see all Grabe. the benefits of this beauty transforming